tambalang kumikinang. Oliala Diego Bandido. Hey! Hello? Hello? Parang wala akong mic. Narinig kita. Hello? Parang wala akong ano. Hindi, naririnig kita. Naririnig mo ako? Oo. Headset ko yung may problema? Malamang. Hello? Oh, ayan, naririnig ka namin. Rinig. Sorry. Oh. Ganito talaga Bumalik. kinakalawang ka. Nakakaloka. Isang linggo lang nawala. Help! Help! Wait. Anyways, isang magandang tanghali, mga kabisyo! Kita mo, hindi ko mapindot. Wala pa eh. Parang ako walang boses. Alam nyo na, live. Pag live may mga ganito pong, bakit ganun parang hindi ko marinig sarili ko? Tek! Meron naman, no? Meron, naririnig kita. Talaga? Naririnig nyo po ba ako? Kasi hindi ko po naririnig yung sarili ko eh. Ayan, medyo naririnig ko na yung sarili ko. Ay, nakakarinig na po ako. Jesus is alive. The Lord is risen. Jesus is alive. Ganun po talaga basta live. Ganun po talaga kapag ka-live ang programa, anything can happen. Tama. Diba? Kumusta po mga kabisyo? Kumusta po ang mga nag-feeling main character? Tama. Tapos nag-astang mayaman. Tapos ngayon, wala nang anda. Correct. Kumusta po? Shout out. Ayan, kamot na. Tsaka yung mga ngayon mararamdaman mo na parang, kasi mga almost sa atin, 1 week tayo na, no? Eh, di ba dito, yung mga headphone, di gumagana. Ako, pinafamiliar ko pa yung... Nagbago ba yung setup? Medyo nagbago yung setup, May di ba? camera nga doon, hidden camera. PBB na ba tayo? Kaya- Parang nagkaroon ng biglang camera doon. Para Oo. saan yun? Ayan. Ang daming mga pagbabago. Tapos kanina, nag-withdraw ko sa ATM. Oh. Tapos nakakatuwa Meron yung pa ba? bank na yun. Hindi, wala nang laman. Chinek ko lang eh. Baka alam kong, chinek ko naman sa app walang laman. Baka naman sa ATM may laman. Baka naman sa machine may laman. Oh. So, chinek ko yung nakakatuwa yung kapag after ng Holy Week, tapos nagkakaroon ng maintenance, Oh. tapos nagkakaroon ng mga upgrades. Mhm. So, anyways, wala lang. Natuwa lang ako kasi nung pag-withdraw ko, okay na. Nung nagpag-withdraw ko, okay na yung interface. Parang yung interface, parang nagbago siya. Nag-update sila. Nag-update siya. Ang ganda. Tapos, Oo. nagpunta rin ako sa isa pang bangko kasi nakita ko nga sa app walang laman. Baka sakali nga sa machine, may magkalaman. So, same day. Kanina bago Oo. ako pumasok dito. Tapos hindi nag-update yung isang bank. Ay! Alam mo yung okay na po, parang, walang nagbago, di ba? Oo. Hindi, usually parang ganun eh. Dapat, kasi po dito sa amin sa stasyon, no, ito yung time na very, very Maintenance busy yung talaga, aming oo. engineering team. Oo. Kasi sila po talaga yung nag-maintenance, nag-upgrade kung Oo. kinakailangan. Kasi ito na yung time to do it eh. Tama. At kaya nakakatuwa yung parang right after the Holy Week, tapos makita mo na may mga upgrades sa iba't Oo. ibang mga systems. May mga bago. May mga bago. Like dito sa atin, dati naka-master, may slave. Ngayon, iba na. Iba Server na. and client. Ay, taray. May mga ganon, di ba? Oo. So, pero ang maganda doon, change is always nakakalurky at Yeah. first. Totoo yun kapag mayroong mga pagbabago. Pero ang maganda lagi is, it's an upgrade. Correct. Parang katulad ng mga AI, di ba? Minsan, ang hirap tanggapin Oo. na nandito na po talaga tayo sa mundo ng AI. Tama. Pero, hindi na para masyado nating kontrahin eh. Kundi isipin na ito po ay upgrade. Oo. Natatandaan ko yung nagkaroon tayo ng talk, di ba, Yes, recently? kay Sir Art. Sa Maniego. Oo. Di ba yun yung sinabi niya? Papalitan ba ang mga DJ? Hindi. Ang sagot ay hindi. Kasi sino makakapalit sa DJ na hindi ko po marinig? Ano nangyari? Ba't hindi? Tapos naririnig kita. Ba't hindi ka nakakarinig? Di ba wala makakapalit Wala. doon eh? Kasi Oo. tao lang talaga yung kayang Correct. gumawa nun. Oo. Totoo. Pero, ang mga tao o mga DJ o kahit sino ay pwedeng palitan ng mga taong marunong gumamit ng AI. Yan. Totoo yun. Oo, yun yung realization Yun natin. talaga yung realization Kasi sabi eh. niya, hindi mapapalitan yung tao ng AI. Hindi, Pero kasi- yung tao, papalitan ng tao na marunong gumamit ng AI. Kasi alam mo, sa totoo, kunyari kami, pinag-aaralan namin yung AI, yung mga chat GPT, Gemini, ganyan. Kapag katrinay po namin na tanungin sila kung paano maging Nicole Ayala or Diego Bandido, Oo. tatry nila pero mga 1% lang yung kinaya. Hindi nila makakaya. 1% lang yung
kinaya. Wale. Wale. Kasi yung saltik ng utak natin, Oo. yung sapak ng utak natin, yung sabi mo nga PHD, Oo. permanent head Head damage natin, is unique to us Hindi Hindi siya marireplicate hindi siya makokopya. Pero yung unpredictability natin. oo, wala. Hindi Hindi. magagaya ni AI. Hindi yun. magagaya ng AI. Yung biglang, halimbawa, nag-uusap tayo, biglang may madidighay, Oo. may biglang mauutot, may, Correct. yung mga biglang may maiiyak, di ba? Yung mga ganon. Hindi siya ma-replicate talaga ng AI. Pero, yun nga, ang isang realization and isang paalala po para sa lahat na yung mga trabaho po talaga natin ay pwede talaga mapalitan ng AI kung hindi natin gagamitin yung Tama. AI to our advantage. Correct. Di ba? So, kinakailangan nating i-equip. Friend natin actually si AI. Gawin natin siyang friend. Oo. Ang isa pang natutunan namin dun sa talk na pinakinggan namin is that kasi ito lagi ko tong question Paano kung halimbawa, isang buong klase, may binigay na assignment si teacher. Aha. Tapos si teacher, ito ang assignment. Gumawa kayo ng reaction paper tungkol sa nangyayaring fuel increase. Pagtaas, 'di ba? What if, lagi kong question yun what if pare-parehas tayo ng sinulat? Kasi yun yung instruction ng teacher, kinopy and paste. Aha. Iba-iba rin pala ang lalabas. Iba-iba So, din. ang natutunan namin is that sometimes, kaya ina-allow din ng ibang, okay, kami po ay nakinig lang ng isang talk ha. Huwag po kayo mag-assume na alam na po namin ang Oo, lahat. Hindi, yan, hindi yan. naman. 'Di ba? Ang sinasabi lang natin is that ang kunento sa amin is that ginawa na daw nila 'yon as an experiment and lahat sila iba-iba yung naging sagot. Oo. Kasi akala ko dati parang isa lang yung tanong tas lahat na magiging sagot ay maaaring pare-parehas. Random Ganon. kasi like for example, magtanong ka ngayon, tapos kung hindi mo gusto, i-refresh mo lang, Kaya nga iba na naman yung sagot niya. Kaya nga ang sinasabi, ang gina-judge or ang gine-grade, hindi judge, ang gine-grade nung teacher, nung nakausap Oo. namin na to yung professor, ang gine-grade niya is the prompt. yung prompt, yun yung pinaka-importante. Hindi yung actual na yung resulta. Oo. Kasi yung resulta, si AI gumawa nun. Correct. Pinaganda niya na yon. Yung output, talagang Oo. maganda na siya. Kasi dun yung brain ng tao Doon sa prompt. Paano correct. mo pagagalawin si AI Yes. gamit yung utak mo? Correct. Ano po ibig sabihin ng prompt? 'Di ba? Para kay Maman Chuper, 'di ba? Ang prompt po, pag hindi po kapag gumagamit ng AI Aha. pero yung mga anak mo gumagamit ng AI, pwede Aha. kang makisali kuya 'Di ba? Pwede kang maging kahit hindi naman sobrang galing, pero at Aha. least may kaalaman ka Tama. tungkol diyan, 'di ba? Doon gina-judge according sa prompt. Ano po yung prompt? Yung utos mo sa kanya. Yan. 'Di ba? Kasi kung paano mo siya uutusan, kung paano mo siya gagawin, yun yung lalabas. Kaya nga Oo. may mga may mga course kung paano gumawa ng tamang prompt. Correct. Ang tawag Ganon. dyan prompt engineering. Yan, Ayan. yung ganun prompt engineering. So mahalaga siya. So in other words, hindi na natin para masyadong Oo. Wag magreklamo kasi yung isipin iba, na "Ay, ano hindi ba ko alam, yan? hindi ko Oo, alam hindi ko yan." alam. Hindi na pwede kasi yan At lalo pa mga kabisyo, 'di ba ignorance of the law is not an excuse? Hindi pwede lagi nating sagot, hindi ko alam Correct. Di ba, alam ko pwede mo isagot yun, Oo. pero hindi pwedeng lagi na lang, hindi ko alam. Oo. Kailangan kahit papano, alamin din. Ayan. Actually, yun yung pinag-usapan namin na over the weekend ng sister-in-law ko tapos yung asawa niya tsaka si Let. Bilang mga mag-asawa, sabi ko, Yan. kinakailangan na natin yung AI. Like for example, kahit sa bahay ka lang, yung recipe, yung paggawa ng recipe, Ayan. pagluto, yung ma-explore mo yung sarili mo. Pwede mo rin Diba? naman gawin yan na without, kasi hindi mo pa rin marireplicate talaga yung tamang timpla ni Oo. Lola Oo. Yung recipe na passed on from generation to Ayan. generation. Pero yung mga Yung procedure. procedure, Yan, oo. 'di ba? Pwede nang gawin, Correct, 'di ba? correct. Yung mga ganun po hindi na para masyadong tayong malurky o ma-stress Oo. diyan, 'di ba? Ba't tayo na umabot na sa usapang AI? Kasi nga, 'di ba dapat Na hindi ma-replicate ng AI Oo, yung, correct. yung pwedeng ginagawa ng tao. True. At saka na dapat sana itong nakaraang linggo na ito, meron pong nabago sa opisina ninyo, Aha. sa sistema ninyo. Tama. May upgrade Correct. na nangyari. 'Di ba? Na-disappoint talaga ako dun sa bank na yun. Ay, ano ba yun? Hanggang 10,000 pa lang din yung pwedeng i-withdraw at one time. Tapos, yung alam mo yung hindi nagbago. Oo, as yung compared, interface niya ganun pa rin. Same, sobrang luma. Alam mo yun, na kukumpara, hindi, of course, hindi ako bagong tao, lumang tao ako. Amoy cabinet na nga ako paminsan. Medyo lumang tao tayo dyan. Pero, ibig sabihin, hindi,
naaaliw ako sa mga upgrade. 'Di ba na ay nakakatulong pala 'to. Ay ang galing palang gawin Correct. nito. Ay ito pala yung dapat gawin. 'Di ba na mapapadali yung buhay mo. Hindi siya masama. Ayan, kahit nga sa church namin, dun sa mga kabataan, tinuturo ko na yung paano gamitin yung AI. Tinuro ko na rin yung RTF na kinakailangan. Oh, yung RTF. Ano yung RTF naman? Yung pag gumawa ka ng prompt, 'di ba? Yung role, task, at format. Role, Ayan. task, and format. Yan. Yun yung mahalaga. Oo. Basta, ganito lang po yan eh. Kaya ako sinasabing yung henerasyon natin, yung parang pinaka, for me Oo. the best na makaka-appreciate nitong AI. Kasi dinaanan na natin Correct. yung Dewey Decimal System. Tama. Dinaanan po natin Mula yung sa manual. correct, pumupunta sa mga aktual na mga library para mag-research. Tama. Kung meron kang aalamin tungkol sa Homo sapien, kukunin mo sa encyclopedia ang letter H. Oh. 'Di ba? So pinagdaanan talaga natin 'yan. Tapos biglang isang araw the information is at the tip of your Seconds lang. fingers Tsaka in seconds. seconds 'Di ba? lang. Kaya siya maganda for our generation. Kaya dun sa mga mas kabataan, alam naman din pati ng mga teachers kung paano dapat. Hindi naman niya yata tama ba sir? Hindi siya pinagbabawal. May bisita tayong prof eh. Ayan, Diba? Hindi pinagbabawal actual yung paggamit ng AI, pero meron lang ding mga may mga rules kasi ang talo din po dito. Ikaw kung sa Correct. AI mo na lang din dinepend lahat. At saka meron ding website, 'di ba, na tinuro sa atin na pwedeng alamin Yes. kung ilang percent AI o ilang percent human to. Ang gumawa, Madidetect din. madedetect din. Oo. 'Di ba? Alam na namin 'yan. Yabang. Ang yabang. 'Di ba? Pero para sa akin, that's an upgrade. Yes. Learning, Aha. asking for training kahit papaano, 'di ba? Mga upgrades 'yan. So Tama. yan yung tanong. Ngayong Easter na ito, anong upgrade ang meron kayo? Totoo nga talagang certified strengthening coach ka na. Ini-strengthen mo kami. Upgrade na tayo. Tapos na si Balahura era. Tama. Paminsan-minsan na lang din siyang lumalabas-labas, Correct. 'di ba? Pero totoo, ang upgrade po ay importante sa kahit anong aspeto ng life. Tama. Ay naku mga kabisyo, kasama pa rin po ang tambalang kumikinang na medyo windang pa rin. Medyo kalawang pa rin. Metro's #1 Love Radio. ๆ เบสิก Love Radio.